Iti Abel ma'am, iti Abel products tayo. Okay, so parang napansin namin this time nung nakwan talagang nagbo-boom ulit ang ating Abel. Oo, particular yung etong Abel natin kasi iba kasi ang Abel ng Ilocos Norte. Iba yung kanyang craftsmanship, iba yung kanyang quality. Talagang hindi natin pwedeng i-kwan yan, hindi pansinin. Oo, so yun. At saka ang ina-emphasize natin din ay yung versatility of the item, of the hindi na lang yung kimona, yung mga ganon. Marami kang pwedeng gawin. O tignan nyo itong suot ko. You have to be yung versatility, yun ang dapat natin. Ipakita natin na marami kang pwedeng paggamitan yung Abel cloth. Oo, so usually ginagawa natin na rin na bags, sapatos, mga pitaka, and other small items. So yun, yun yung innovation kasi noon ang Abel lang is pang Pilipiniana lang, 'di ba? Oo, yes. Pang table runner, tablecloth, yung Pero ngayon, due to innovation at saka yung changing times natin, iba na kasi ang gusto ng tao. So yun we have to suit yung mga products natin doon sa gusto ng mga tao. So yun so hindi lang na mayroon kang produkto, pero dapat meron kang problem na sinosolve or meron kang need na sinosolve. So you need ng tao ng yung mas bongga, lalo na yung mga bata gusto nila yung mga magaganda na mga items na maliliit na yung pwede nilang pangkikay-kikay. So yun, that you have to see that need of the young generation while maintaining also the need yung mga mas nakakatanda kasi magkakaiba. So you have to diversify your product, yun yung word. You have to diversify. Huwag ka lang ito na yung dati kong product, ito na, ganito na. You have to diversify. Kasi pag wala na yung isang market mo, meron ka pang iba. So yun usually. Nakadandaan mo tayo yung hindi abroad ma'am? Usually ang ating mga Abel hindi lang naman yung talagang direct na ini-export natin, pero usually yung ito ay mga dinadala ng ating mga balikbayan din sa pag-uwi nila abroad. And yung iba naman may mga sinusuplayan na rin tayo mga traders in other parts of the world, pero hindi lang yung bultuhan. So little by little nape-penetrate na rin natin ang global market.